Kulitan na! Tayo masaya, iwanan ang problema. Mag-e-enjoy ka sa ligaya, magkukulitan nang hindi magsawa. Kulitan na hatid, pakinggan na ito sa pohon. Tawanan na lang yan sa PC mo, ay ang pakinggan. Kulitan, tawanan, ang hatid namin sa tuwing hapunan. Kulitan, tawanan, pampawi natin sa kalungkutan. Kulitan, tawanan, ang hatid namin sa ating hapunan. Kulitan, tawanan, itabi ang lungkot, ibigay ang saya ng buhay. Anong oras na? Oras na! Kulitan na! Hello po mga kaibigan! Ano to naririnig nyo na to Now playing Scientist by Twice mga kaibigan. Welcome po mga kaibigan dito sa Kulitan Na! Oras po natin mga kaibigan, it's 5 p.m. Hello po mga kaibigan! Hulaan ko yung internet natin, napakabagal. Punyeta talaga, smart na to. Yung stream ko, pulang-pula. Punyeta kayo. So, susubukan natin gamitin is globe. Tingnan natin kung magiging okay yung stream natin.
So, medyo madi-disconnect tayo mga kaibigan mamaya-maya pero ayos lang yan. At least maganda yung stream natin, di ba? Sana mabilis ka, punyeta ka din. Nakakabwisit yung mga telco ngayon, pabagal ng pabagal eh. Nangyari sa inyo, Diyos ko. Hello mga kaibigan, today is Monday, November 15, 2021. And musta sa mga nakasama sa pilot testing ng face-to-face classes. Ayos ba? Ayos ba? Oh, walang kwenta ang implementasyon. May mga ano kasi na pangit ang implementation ng bahala kayo dyan. Kailan ba't walang signal to ha? I've been assigned no license. Oh yan, catchy, di ba? Okay, habang inaayos natin ang internet, daanan muna natin yung ating pag-uusapan. Naka-ready na eh. Sana all, di ba, ready na? Noong nakaraan, hindi tayo ready. Basta kung ano yung makita natin eh. Ngayon, ready na tayo. So, ito, first topic natin for today is from ABS-CBN News. News talaga, news. Ganun tayong kagaling, di ba? Anyway, for first topic for today, pagpapatupad mga kaibigan ng alert level system sa buong Pilipinas, inaprobahan na. So, hindi na tayo ECQ, GCQ, kung ano-anong Q, barbecue. Ngayon, medyo sinimplehan na nila mga kaibigan. Medyo lang. So, at least, alam mo na mas mataas yung isa kaysa dun sa isa ngayon. Kaysa dati na hulaan mo, mataas ba yung gago na yun? Di ba may time na ganon na akala natin yung MGCQ ay mataas sa GCQ? Kasi may dagdag na letter eh. Hindi naman natin masisisi yung mga tao, di ba? So, ganon. Yan ang isang example natin. And ano pa ba mga magandang example? Yung nalilito tayo sa ECQ at MECQ. Ano ba yung ECQ? Ano ba yung MECQ? Di ba? So, ngayon nakakalito pa rin. Pero, hindi na ganong nakakalito. Mas ayos yung ngayon. So, ito, basahin natin. Sana naintindihan nyo pa rin ako sa ngayon. Ito mga kaibigan. Inaprobahan ngayon ng Webes. Ano ba yung Huwebes? November 15, 14, 11. November 11 mga kaibigan. Inaprobahan noong November 11 ni Duterte ang pagpapatupad ng COVID-19 alert system sa buong bansa. So, alert na lang tayo ngayon. So, sa ngayon kasi, sa ilang rehiyon pa lang umiiral ang 5-level alert system na ipapalit sa mga community quarantine status at nagtatakda ng mga COVID-19 restrictions. So, kasi nung nakaraan, Metro Manila lang, Cebu ata, yun lang yung mga lugar na parang yun pa lang yung alert level system. Doon pa lang gumagana yung alert level system. So, ayon sa executive order na pinirmahan ni Duterte, makakatulong ang sistema sa pagbubukas sa ekonomiya habang pinapangalagaan ng ang kasalugan at ang kalusugan at kaligtasan ng publiko. Magkakaroon ng 4 na phase o bahagi ang pag-roll out. So, parang batch per batch pa lang ang
per batch ang tag dito paggawa. So ayan, basahin natin ang mga lugar kung saan ipapatupad na ang sistema ang mga kasali sa first phase. So ang mauna is NCR Region 3, Region 4A, 6, 7, 10 at 11. So yun yung phase 1. Sa phase 2, Regions 1, 8 and 12. Sa phase 3, Region 2, 5, 9. Sa phase 4 is Cordillera Administrative Region, Region 4B, Region 13 at Bangsamoro. Maaari yung manungumpisahan ng phase 2 anumang oras na mag-epektibo ang EO ni Duterte, pero hindi dapat lalampas ng dulo ng November 2021. So siguro naka na ata sila dahil nung Thursday pa yung article na to. The succeeding phases shall then commence every week thereafter until full nationwide implementation. Dagdag yan ng executive order. Habang hindi pa isinasailalim ang isang lugar sa alert level, mananatili muna umano sila sa community quarantine. So habang habang hindi pa alert system, puro GCQ muna, barbecue. Hello. Ano, mais ba? Testing. 1, 2, 3, 4, 5. Yon. Sana green. Yon! Green! Ah! Kaso pa nagre-red po, kinang-ina niyang globe din. Pero okay na rin yung orange. Kanina kasi walang hiya, puro red. Gusto ko na yan. Teka muna natin saglit sa YouTube kung gumagana ang ating pag-globe natin. Kasi kung gumagana, mag-globe na tayo. Hoy, gumagana. Pero nag-ano siya nagpe-frame drop siya ng onte, pero ayos na rin yun kesa wala, di ba? Okay, so habang nagte-testing tayo mga kaibigan, so orange pa rin. Alright, anyway, simulan na natin. Ito, basahin pa rin ulit natin article from ABS-CBN News. So habang hindi pa nga isinasa ilalim ang isang lugar sa alert level, mananatili muna umano sila sa community quarantine. So mga GCQ muna kayo, ha. So ayan nung September, nung nagsimula ang alert level system sa Metro Manila muna ito nagsimula. Binibigyan din sa ilalim ng bagong sistema ang pagpapatupad ng mga granular lockdown. So more on granular lockdown tayo para hindi maapektuhan daw hindi masyado maapektuhan ang ekonomiya. Ang alert level system ang isa sa mga hakbang ng gobyerno para makontrol ang pagkalat ng COVID-19. Ngayong Huwebes, nakapagtala ang nung Huwebes pa pala to. So mamaya magpa-flash report tayo tungkol sa COVID-19 na tingi natin. So di-disconnect ko muna tong natin. So yan. So basketball sa alert level 2. So pinapayagan na ata ang basketball basta may kasama kayong tauhan ng barangay. Patuloy pa nga ito, basahin natin yung article, Patuloy pang tinatalakay ng Metro Manila Council kung papayagan na ang paglalaro ng basketball ayon kay MMDA Chairman Benhur Abalos. Bumuo na ng technical working group na binubuo ng City Health Officers ng bawat local government unit ng Kaminlaan para talakayin ang issue. Sa ilalim kasi ng Alert Level 2, pinapayagan naman ang contact sport pero may requirement pa rin gaya ng 50% capacity at bakunado dapat ang mga manlalaro. So, mas maganda magpabakuna na kayo. So, alam ko pwede nang magpabakuna ang 12 to 17 years old. So, sa mga magulang natin na medyo nag-aalala, pabakunahan nyo na po ang inyong mga anak.
So, ayan lang ating first topic for today. So, malilito pa rin kaya kayo? Malilito pa kaya kayo sa mga pinagagawa ng puki ng inang ano to? Ang pinakamatindi dyan kung kailan alam na natin kung paano ginagawa sa MECQ, MCQ, yung mga CQ, yung CQ sa SM, bigla na namang magpapalit. Pero mas maganda naman yung pinalit, so sana ayun na lang ang gamitin nila. Anyway mga kaibigan, meron tayong COVID-19 update for today. Kulitan na! Report! Pantay COVID-19 sa Kulitan Na! Ay, good news mga kaibigan! Medyo good news dahil mababa na. Naitala ang 1,547 bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw, November 15, 2021. Sa kabuuan, pumalo na sa 2,818,511 ang bilang ng kumpirmadong kaso ng sakit sa bansa. 27,025 sa mga ito ay aktibong kaso ng COVID-19. Nadagdagan naman mga kaibigan ng 2,601 ang bagong gumaling, kaya sa kabuuan ay 2,745,777 na ang gumaling sa COVID-19. 128 naman ang bagong nadagdag sa mga namatay, kaya sa kabuuan ay 45,709 na ang namatay dahil sa COVID-19 dito sa Pilipinas. Kulitan na! Kulitan na! Report! Pantay COVID-19 sa Kulitan Na! Hello po sa 1 million viewers natin. Bahala na. Anyway, our next topic for today. Kanina nagsimula na ito. So, public school students back in classroom for pilot in-person classes. So select schools pa lang to. Kumbaga, limited edition. Basahin natin itong article from ABS-CBN News. 100 public schools in the Philippines reopened to some students on Monday as the country began its pilot implementation of limited in-person classes, the first time that learners attend classroom session after nearly 2 years of distance learning due to the COVID pandemic. This makes the Philippines the last country. Oh my God! It's getting into my nerves. Pero okay na rin yun para maging safe yung mga natin. Pero ibig sabihin lang noon, mabagal rumesponde ang kung sino mang nandyan, di ba? Kaya medyo nagtagal yung pagbubukas natin. So, medyo good news na rin. Okay na rin yung nahuli tayo. Pero mabagal kasi. Hindi mo alam kung saan ka titingin, di ba? May good news, may bad news sa side. Doon tayo sa bad news. Anyway, so, yan. This makes the Philippines the last country in the world to return to in-person classes after Venezuela reopened schools in late October. Last September, the two were identified by United Nations Children's Fund as the countries that have yet to resume face-to-face instruction since the health crisis began in 2020. So, ito yung statement ng DepEd. We are happy to see our learners inside our classroom as we recognize the significance of face-to-face learning in their social development. In the coming weeks, more learners in public and private schools will follow soon as the President approved to increase the number of pilot participants. So, President Rodrigo Duterte initially approved 120 basic education schools for the dry run, with 20 private schools scheduled to begin in their limited in-person classes on November 22. So, nagpahuli yung 20 private schools na magbukas. So, November 22 pa sila. Namamali tayo ng pindot. Diyos ko na yan. Nagulat ako. Gulat ako po. Kinang yan.
Anyway, so, ito. Only students from kindergarten to grade 3 and senior high school are joining the pilot run, which is voluntary and takes place in schools from areas deemed low risk for COVID-19. So, okay na rin, pero medyo doubt ako sa kindergarten to grade 3. Pero okay na rin para ma-experience naman nila yung nasa klase na sila, nasa classroom. Kasi mahirap sa mga bata yung online learning or modular learning. The DepEd could not immediately say how many public school students are participating in the pilot run, but its planning service director, Roger Masapol, gave an initial estimate of about 8,000 learners. So, sa 120 schools na yon, 100 pa lang dahil lang yung 20 na private is November 22 pa sila. So, sa 100 schools, 8,000 ang pumasok. Assuming na pumayag yung lahat na magulang ng mga kabataang to na nasa kinder to grade 3, we expect more than 8,000 sa 100 schools. So, yun na sabi. Participating schools retrofitted their facilities to implement protocols against the spread of COVID-19 at Longos Elementary School in the northern city of Alaminos, Pangasinan. An initial 40 kindergarten to grade 3 students attended the first day of limited in-person classes. Next week, the first batch of students will study again for their homes by distance learning, while another batch of students will attend in-person classes. Ang maganda dito dapat parang Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ang batching. Kung kaya mag-Sabado, pero mas okay na rin yung hanggang Thursday para medyo makahinga yung mga teachers din natin. So, ito, basahin ba natin? Upon learning, wait lang. So, ito, next week, the first batch of students will study again from their homes by distance learning, with another batch of students will attend in-person classes. These two batches will be alternating between physical classes and remote learning, which will also be set up in other participating schools. Upon entering the school's premises, students are checked for their body temperature, required to fill out a health declaration form, and proceed to hand washing stations before going to their classroom. So, may pahugas muna sila bago pumunta sa classroom. The school enforced distancing among students' chairs and installed plastic barriers around each of them. During recess time, students were given meals that they ate on their respective seats. They were not allowed to leave their seats unless they needed to go to the restroom. Yun lang. walang chikahan pag lunch. Alaminos Mayor Brian Celeste said the local government would provide all the needs of the school. Local officials are also prepared to help the schools in case of a COVID-19 outbreak, he said. Nandiyan ang ating city, ito sabi niya, nandiyan ang ating city health office, barangay council, teachers to contain the situation. There are 4 active COVID-19 cases in Alaminos, but Sitio Longos, where the school is located, has 0 infection. So, ayos. 0 active cases. Education Secretary Leonor Briones, saan na yan? Earlier instructed participating school to prepare contingency plans in case a student or teacher exhibits symptoms of COVID-19 or test positive for the disease. In Balamban, Cebu, teachers of the Mountain School Kabagdalan Elementary School held balloons as they lined up at the campus entrance to greet students. May pa-balloons ang school na yan, ayos. The pilot implementation is the first in the government's three-phase plan to reopen basic education schools after the pandemic led to closures and a shift to distance learning setup that has proved to be challenging for many students, parents, and teachers. May ibon! The expanded phase under which more schools or grade levels will be allowed to hold in-person classes is scheduled to start in March 2022. So, mag-expand sila sa March 22. So, abangan natin yan. Ako, paig ako magkaroon ng
Sasali ako kung sakaling magkaroon ng testing sa school ko, pero wala pa eh. Hirap kasi ng online learning talaga. So, kailangan mo talaga ng patience. Patience? Talaga ba? Anyway, hanap na tayo ng isang topic. Okay, so continuation ng ating report kanina. So ito naman is galing sa Manila Bulletin, mga kaibigan. So ito ang say ng Manila Bulletin. DepEd School, prepare for expansion phase of face-to-face classes. So sinasabi na ng DepEd na mag-prepare na yung ibang school para sa expanded sa March 2022. So basahin natin tong article from Manila Bulletin. Even before the pilot implementation of limited face-to-face classes starts next week. So it's today sabi natin. The DepEd has urged schools nationwide to start conducting self-assessment in preparation for its expansion phase. So ito sabi ni Briones. DepEd will implement face-to-face classes with safety measures in place. Briones, saan yun? Paiba-iba kasi ads, pukin ang ina. Briones said that DepEd has been instructed to implement face-to-face in a select number of schools for the pilot run. The agency looks forward to eventually covering the entire school system when it comes to the implementation of face-to-face classes. Given this, DepEd is encouraging all public schools nationwide to start conducting self-assessment using the school safety assessment tool in preparation for the expansion phase of the face-to-face classes para marami na lang magbukas ng school in March. So ito sabi ni Briones, we'll be reporting updates regularly to the President and the general public. As part of its guideline to ensure the health and safety of those who will participate in the pilot face-to-face classes set to start on November 15 in 100 public schools, DepEd said that it continues to monitor the vaccination status of its personnel. Briones said that DepEd has high vaccination numbers of school staff nationwide, including those teaching and non-teaching personnel in participating school. At sabi ni Briones, very high ang vaccination status. Napakataas kasi summer pa. Wala pa iyong approval ng President for face-to-face ay sinabihan na namin ang aming teachers na makilala sila. Yan yung sabi niya. In Tamulaya Elementary School in Palillo Island, for instance, DepEd said that all teaching and non-teaching personnel are 100% fully vaccinated. TES is among the 100 public schools chosen by DepEd and the DOH to participate in the pilot run of limited face-to-face classes scheduled from November 15 to January 31, 2022. So, yun yung date for the first batch. Second batch siguro is on March. Or siguro kasama pa rin yung pinilot test nung nakaraan. Related to this, Briones assured that DepEd is also coordinating with the National Task Force for COVID-19 to fast-track the vaccination of the personnel nationwide. Meanwhile, Briones assured the general public that DepEd would continuously update the stakeholders on developing the pilot implementation of face-to-face classes as it will set insights
for the eventual expansion of face-to-face classes moving forward. On November 12, DepEd announced that it will increase the number of participating schools in the pilot implementation of face-to-face classes following the approval coming from the Office of the President. So, for the pilot run, 100 schools, 100 public, 90 private, were allowed by the President. Given the latest development, more schools are expected to hold limited face-to-face classes, which are scheduled to start on November 15 for public schools and November 22 for private schools. So, ayan. So, in-instruct na ng DepEd ang iba pang public school na hindi na-approve na mag-prepare na if they want to, kung gustong makilahok sa pilot testing on March. So, sana medyo marami-rami na din kasi maraming nahihirapan talaga sa face-to-face classes. Hindi lang mga estudyante, pati mga guro dahil mahal ang internet eh. Di ba po, kinang-inan nyo kasi Global Smart eh. At ba isa dito, ang bagal na ng internet nyo. Ay, nako! Susunod na mga kaibigan ay nako, rapid fire dito silang yan sa Kulitan Na. Oras mo natin 5:28 na. Kulitan na! Anong oras na? Oras na para Kulitan na! Kulitan tawanan ang hatid namin sa ating hapunan. Kulitan tawanan, itabi ang lungkot, ibigay ang saya ng buhay. Kulitan na!
tayo ay magsaya at iwanan ang problema. Mag-e-enjoy ka sa ligaya, magkukulitan nang hindi magsawa. Kulitan na hatid, pakinggan na ito sa phone. Tawanan na lang yan, sa PC mo ay ang pakinggan. Kulitan, tawanan, ang hatid namin sa tuwing hapunan. Kulitan, tawanan, pampawi natin sa kalungkutan. Kulitan, tawanan, ang hatid namin sa tuwing hapunan. Kulitan, tawanan, itabi ang lungkot, ibigay ang saya ng buhay. Anong oras na? Oras na para Kulitan na! Welcome back mga kaibigan dito sa Kulitan na! oras mo natin mga kaibigan 5:34. Diamonds are everywhere. Babatagtog tayo habang iba-iba yung salita natin. Season close enough for you to be good. Pero alam nyo, ito ang pinaka-favorite ko talaga sa Formula of Love album ng Twice is ito. Alam mo, may vibe siya ng ulan ng... Basta yung ulan. Yun yung title. Baka mabash na naman ako pag sinabi ko yung artist eh. Pang K-drama yung ano niya eh, yung parang OST ng K-drama to. Cactus. Ang ganda nung kanta pero pag nalaman mo yung pinakahugot nung ano, matatawa ka. Pero ang ganda nung kanta. Yun ang pinakamaganda. So, hindi ko na i-spoil kung tungkol saan yung cactus na yan. Nasa title naman kung tungkol saan. Pero hindi ko sasabihin yung pinaka pangyayari nung ano, yan. Anyway, mami yan. Simulan po natin ang Rapid Fire! Our first trending topic natin mga kaibigan, hashtag SB19 on WMAS. So, thank you sa Philippines and IKEA PH. Ano yan? Anyway, SB19's nomination on Wish Music Award. So, Ballad Performer of the Year. Pasok sila doon. Pop Performance of the Year, Pop Song of the Year, and Group of the Year. Ay, sa daing pwedeng mapanalunan ng SB19. So, kung gusto nyo, boto nyo sila. Our next trending topic is hashtag SF9_trauma_MB teaser. So, may teaser ang SF9 tungkol sa kanilang ilalabas na music video na Trauma. Abangan nyo yan mga kaibigan. 7 days na lang ata. Pasko na. Our next trending topic mga kaibigan is hashtag KAIA_Sophia. So, mukhang ito ay tungkol sa isang group. So, ayan. Ito yung sa Viva, no? So, si Sofia, na-reveal na rin si Sofia. Nauso na yung mga group din sa Pilipinas, eh, no? Our next trending topic is And Connect to Mama. So, ayan. Boto-boto na kayo, mga mama. Boto nyo yung Twice. Anak ng puti kayo. Please lang, pakiboto po yung Twice.
Next trending topic is, hindi ko sasabihin ko na yung trending topic pero tungkol ito sa isang anak ng diktator. Ay, nako. Next trending topic na mga kaibigan. Nana. Basahin natin ang Nana na to. Suda Masaki and Komatsu Nana announced their marriage today. So they reportedly dating on March 2020 and start living together in June 2021. Next trending topic is Ricky. Ano tong Ricky na to? Ricky is wearing his Hunyong's hairband. Ano yan? Sa Enhypen. So yan, si Ricky. Next trending topic na may biyan, Suda. Yan ang trending topic next. Suda Masaki. Ito yung kasal announcement. Yan. Next trending topic is, ayan, political pa rin. Hindi na sasabihin ko sino yan. Pero ito naman is tungkol sa, ayan, hashtag bakit si blank. Ayan. Hindi ko sasabihin, bahala kayo dyan. Ano na, nawala yung sound effects ko. Wala mo na tayong say sa mga boto-boto na yan. Anyway, next trending topic is Niebe. Ayan, Niebe, the Zone concert, SB19. Niebe enthusiasts are young. What if they reveal their new song there and perform it for the first time and the new single will be Niebe? Siguro para may pa-teasers yata yung SB19, mga spoiler. Next trending topic is ANJ. Anji Fitted KD. Anji Fitted KD. Yun pala yung pagkakabasa. So, tungkol sa PBB. So, parang, ayan, di ko din alam. Next trending topic na mabigan is Ask Ben and Ben. Mukhang may pa-video ang Ben and Ben. May pa-vlog. Hello, Liwanag. Ask us anything about the concert or kahit ano actually. We'll answer sa FB Live this 2 p.m. So, kanina pa pala to. Next trending topic na mga kaibigan is Ashton sa BS Wildcard. What is BS? Bullshit? Charot. Yan, does it ever at sa mga Kenches? Kung saan to? Be the star. Wildcard sila. Next trend namin na mambingan is Jake Hoon. Ano meron kay Jake Hoon, ha? Sunghoon waited for 5:30 p.m. to post this pic because it's what's their number are behind their shirt. And high pen. Next trend namin is Nostradamus. Mukhang political na naman to Okay. Political. Sabayan na natin yan. Next trend namin is Senate. Political pa rin, pero mukhang may silbi naman nata to. Oh, ba't may ibang bansa to? Guess what? Senate does not give immunity from ICC. Bahala kayo dun. Di ko alam yan. Next trending topic is BTS C7. Mukhang may kaaway na naman ng army. They look so good. BTS C7 always and forever. Never ever forget the BTS C7. Please love and treat them equally. Next trending topic na mga kaibigan is Team Masa 2022. Mukhang political na naman to Ay, dapat di ko sinabi. Gusto, political nga. Next is acronym ng DDS. Hindi ba yung acronym ng DDS? Yun lang yan. Hindi ko lang sasabihin. At yan mga kaibigan, ang trending topic for today. Hanap tayo ng background muna. Ano ba background Ito na lang. Kulitan na! Strawberry Moon by IU. Parang nasa radyo tayo no? Parang lang. Pero di ko naman kailangan to i-play ng buo kasi copyrighted. 30 seconds lang.
So, pasensya na po sa mga Facebook viewers natin dahil nagkaroon po tayo ng problema kanina. Dahil buwisit ang smart. Bulok na nga router, bulok pa internet. Ayan, nakakonect tayo sa Globe ngayon. Lang yan kanina sa smart nung nag-i-stream ako, pulang-pula mula umpisa eh. Nung sinaksak ko yung Globe, naging naging green eh. Diyos ko naman yan O, hanap pa tayo ng isang background na maganda, di ba? Background ko na lang yung sarili ko. O, ayuli. Kati na ng likod ko. Kaya nyo ba yung 3 octave nito? Octave nga ba yung tawag doon? Basta yung high notes. Oh, tama na. 30 seconds na. Oh, last song. Itong, nasaan yung Loveful ng Stacy? Ayan, to. Ito yung isa kong favorite song ng Stacy eh. Okay, yung mga network provider natin, pakidalian naman pa yung pagkuha ng code Yung sa pagkuha ng code, hirap na hirap tayong kumuha ng code. Buti pa cherry prepaid, Diyos ko. Tinawagan ko lang, nakakuha ko ng code. Lang yung smart, kailangan pa pumunta sa store. Hindi naman namin, ba't kailangan ng ID sa pagkuha ng code sa MNP? Nakakabuisit. Yung cherry prepaid doon, nakalipat na ako smart. Kayong Globe at TM, Globe Smart, basically. At yan mga bigan ng 45 minutes na pakipagkulitan at tawanan natin din sa Kulitan Na. Kaya naman next week, wala tayong background. Ito lang. Next week mga bigan, tuloy-tuloy pa rin po ang Kulitan at tawanan din sa Kulitan Na! So, pasensya na nga po ulit sa Facebook viewers natin dahil biglang nawala yung live natin kanina. Pero mapapanood nyo pa naman dito sa YouTube yan. Medyo gulo-gulo nga lang dahil buwisit ang smart. Maraming sa po next week ulit. Goodbye! Anong oras na? Oras na para Kulitan Na! Tayo ay magsaya at iwanan ang problema. Mag-e-enjoy ka sa ligaya, magkukulitan nang hindi magsawa. Kulitan na hatid, pakinggan na ito sa phone. Tawanan na lang yan sa PC mo, ay ang pakinggan. Kulitan, tawanan, ang hatid namin sa tuwing hapunan. Kulitan, tawanan, pampawi natin sa kalungkutan. Kulitan, tawanan, ang hatid namin sa tuwing hapunan. Kulitan, tawanan, itabi ang lungkot, ibigay ang saya ng buhay.
Kulitan na!